Dahil marami nagre-request, gawin natin ang video to. Ako nga pala si Carl at pag-usapan natin ang Kia Pride. Kia Pride, ito yung maliit na kotseng pangharabas noong 90s. Yung basic na kotse lang ng Pinoy noon. Affordable at kaya kang ihatid saan ka man pumunta. Simpleng-simple. Alamin natin ang history ng Kia Pride at magbibigay din tayo ng tips sa mga gustong bumili ng second hand dito. Trivia muna tayo. Alam nyo ba na ang Pride ay dinesign ng Mazda? At yung base platform nito, Ford ang gumawa. At noong 1986, pinayagan naman ng Ford ang Kia na gamitin ang platform nila sa likod ng badge na Kia Pride. Binenta ito sa dalawang pangalan, Kia Pride dito sa Pilipinas at Ford Festiva naman sa ibang lugar. Ang gulo ng sasakyan na to, no? Parang Lego na binuo ng iba't ibang kumpanya. Pero di natin sila masisisi dahil noong mga panahon na yon, may financial crisis. Bagsak ang ekonomiya sa iba't ibang panig ng mundo at ang isa sa pinaka naapektuhan, yung mga gumagawa ng kotse. Kaya naman para makatipid, nagsasanib-sanib puwersa sila. Ang Kia Pride ay isang subcompact car na ginawa ng Kia Motors mula 1986 hanggang early 2000s. May dalawang version ng Pride na binebenta dito sa Pilipinas. Isang sedan at isang hatchback. Ang 4-door sedan ay may mga version gaya ng LX at GX. Ang model naman ng hatchback ay tinatawag na CD5. Lahat ng lumabas na version nito, front-wheel drive. Isang nakakatuwa pa sa Kia Pride. Kahit nagtitipid ang mga kumpanya na gumawa sa kanila, mukhang elegante pa din at komportable ang loob nito. Sobrang high quality din at reliable. Kita nyo naman ang dami pa ding Kia Pride na maayos ang takbo hanggang ngayon. Bago pa dumating ang mga matitipid na compact cars gaya ng Wigo, Ion at Picanto, noon pa man matipid na ang Pride sa 1.1 liter displacement. Pinapatakbo ito ng inline-4 SOHC engine na naglalabas ng 62 horsepower. 5-speed manual ang gearbox nito at ito talaga ang popular dahil yung 3-speed matic nito medyo sirain daw, sabi nila. Na-discontinue ang production ng Kia Pride noong early 2000s at pinalitan ng makabago at mas malaking kotse. Kia Rio ang pumalit dito. Kung titignan nyo sa Facebook Marketplace, ang mga Kia Pride ay halos kapresyo lang ng mga motor. Naglalaro lang halos sa 40 hanggang 65,000 pesos ang presyo nito ngayon. May sense nga naman kung pipiliin ng Kia Pride kaysa sa motor dahil unang-una, kotse na yan. Hindi ka na maiinitan sa tanghali at hindi ka pa mababasa kapag umuulan. Pero bago nyo iswap yung mga cellphone nyo sa Kia Pride, teka lang muna, wait lang. Hindi ko pinopromote o pinapaiwasan ng kahit anong second hand car. Malaya kayong bilhin ng mga kotse na gusto nyong bilhin. Word of caution lang, kailangan nyo lang malaman na sa ganito kalumang model ng kotse, hindi lang tayo dapat nakatingin sa presyo. Maraming factors na dapat i-consider in general kapag bibili ka ng second hand na sasakyan. Dahil more than 20 years old na ang sasakyan na to, asahan mong maraming masisira. Mas mainam kung i-consider mo ang high maintenance cost nito at paghandaan mo na. Swertihan kung medyo maayos na unit ang makuha mo. Magdala ka na din ng mekaniko para ma-check ang sasakyan kung may major issue. Isang factor din na dapat i-consider kung bibili ka ng mga sasakyan na more than 20 years old ay dapat may kilala kang mekaniko na alam ang kotse na napili mo. Pag ganito na din katanda ang sasakyan, kailangan din marunong ka mag-DIY. Kung di ka naman marunong gumawa ng sasakyan, kailangan medyo may kaya ka din sa buhay dahil madalas ding tambay yan sa talyer at kailangan mo ng budget tuwing paparada ka doon. Last tip, tignan nyo kung kompleto ang dokumento ng sasakyan na bibilhin nyo. Shoutout nga pala sa mga Kia Pride owners at sa mga nagsuggest sa video topic natin ngayon. At yan ang take natin sa Kia Pride. Ano sa tingin nyo? Sulit pa ba itong bilhin ngayon? Comment down below. Please share this video kung nagustuhan nyo at mag-subscribe ka na din. Salamat sa panonood.